Sa so, mga katik vloggers, mga subscribers, bago sa luma, mga supporters, mga dumaan, dumalaw at bumisita sa channel, lahat ng mga viewers secret viewers at silent viewers, magandang araw. So balik microphone tayo. At uh, meron tayong dalawang microphone dito na pinapagawa sa atin. Natapos na natin yung isa. Uh, kasi ano lang naman ito, uh, yung ganyang microphone plug lang, yung PL55. Tapos ito naman ay, voice coil yung isang papalitan natin. So ngayon, yung main topic natin ay kung papaano yung mga tatlong bagay na dapat natin gawin kapag nagpapalit tayo ng voice coil. Okay? At saka ano man yung mga bagay na babantay natin after kuhanin natin yung microphone na pinapagawa natin. Okay? Pero bago yan, uh, singit muna natin yung ano, galing sa isang viewer natin na nagko-comments doon sa dalawang magkaibang content natin tungkol sa microphone na si Mr. Angeleto Pineda na yung kanyang tanong kung paano niya ma-determine yung kanyang microphone na yung wire nung kanyang microphone ay parihong kulay pula okay? tapos meron siyang voice coil na N502 okay so mag-umpisa tayo dito sa voice coil so Mr. Angelito Pineda yung mga original voice coil natin iwan ko lang sa N502 ano Meron po talagang marking yan kung saan nakalagay yung positive. Ayan, kulay pula. Tapos, dito naman sa malaking diaphragm natin, ayan, meron din. Okay? May kulay pula din. So, dito, sa itong branded na no mic na to, ayan, meron din siyang dot, oh. Okay? Kung saan dapat nakalagay yung positive natin. So, pagdating dito sa wire natin, ayan, so, madalas kapag standard, yung kulay pula, ito yung positive. Okay? So kapag yung sinasabi mo na pariho namang kulay pula sila, ang dalawa, so ang titingnan mo lang dyan, test mo lang kung saan ba yung kadugtong nito, itong tip na to dito, kung saan dito sa dalawa, saan dun sa sinasabi mong kulay pula. Okay? Kung yung kadugtong nito ay nandito sa halimbawa na lang doon sa isang terminal mo so yun na yung ano yun na yung pinaka positive mo doon ito lang yung hanapin mo ito lang yung dulo kung saan yung kadugtong dito sa dalawang sinasabi mong kulay pula na wire okay so kapag wala naman kapag hin kapag hindi mo naman alam so wag mo nang masyadong intindihin yung ano kahit na bumaliktad yung polarity natin dahil yung pinaka-importante kasi na polarity ng microphone ay doon ginagamit sa ano yung tinatawag na balance microphone. Yung balance microphone ay yung, yung ground, positive at negative. Pero sa mga ganitong ordinaryong unbalanced dynamic microphone ay hindi natin masyadong mahalata yung kaibahan. Maliban na lang siguro kung gagamitin mo sa isang studio na napakasarado nung room na yung mga ingay sa labas ay hindi pumapasok sa loob. Okay? Pero sa mga ganitong ordinaryong gamit lang, so wag mo nang masyadong intindihin yun dahil wala halos hindi mo rin mahalata yung pinagkakaiba. kung meron mang kaibahan, dahil sinubok na po natin yan na itry sa low volume level tsaka sa high volume level, wala po tayong naririnig na pagkakaiba. Okay? Dahil nga siguro katulad nito, may na manok. So, madidistract yung yung ano mo, yung pandinig mo, ano, that uh, ang gagawin na lang natin, sus, o kaya, ano, pwede mong subukan, itry mo kung meron ka bang mahalatang kaibahan. Wala namang problema dyan, kahit na bumaliktad, wala namang masisira. So, dito na tayo sa pinakabihin topic natin, ano. So, ayun na. So, una, kapag nag magpapalit tayo ng voice coil, alamin natin kung saan ba ginagamit yung, o kaya, technician, ano, saan ba ginagamit yung mga microphone natin. Kapag namimili kasi tayo online, puwera na lang, walang aalalay sa atin, puwera na lang kung magchat-chat ka muna. Okay? So alamin natin kung ano ba yung sa ginagamit yung mic natin. Instrumental microphone ba to or vocal microphone? So kapag vocal microphone, which is madalas ang ginagamit natin, ang hanapin natin yung voice coil R ay yung pang vocal microphone na yung kanyang range ay nasa 250 or 300 up to 600 ohms yung kanyang impedance. Yun yung hahanapin natin. So sa mga physical store naman, sabihin lang natin doon sa mga nagtitinda no na kailangan mo ng voice coil para sa vocal microphone. Bibigyan ka naman. So okay, nakuha mo na. na okay na yon Meron ka ng ganong uh, voice coil pang vocal. So ngayon naman yung pangalawa, yung pagsalpak dito. Yung mounting. Yan yung kanyang original eh. Yan. So kailangan yung mounting dito ay mahigpit. hindi yung hindi yung gagalaw-galaw, aalog-alog. Ah, so iba naman yung gumagalaw-galaw dito sa gitna. Yung parang may suspension dito sa gitna. So iba din yung purpose noon. Sa so, mga ganitong ordinaryo, mga lang ano, indirekta siya. Ayan. So yung naka-design siya na walang parang suspension sa gitna. Okay? So kailangan mahigpit na mahigpit yung base. nakapag nalaglag yung microphone ay hindi basta-basta tumitilapon o nung humihiwala yung kanyang capsule. Yan. Kailangan mahigpit na mahigpit yan dyan. Tapos, pang ito yung pinaka-importante, lalo na nakikita na rin natin to, na sa mga nasusundang mic natin, ano. Huwag na huwag po tayo magkakasa ng voice coil assembly na masyadong mababa. Ayan, oh. Tingnan nyo yung distansya nito. No? Ito yung grill miss natin. Ayan. Tingnan nyo yung mege. Ganyan. So, halos nakasalpak siya dito, di ba? Ngayon, halimbawa na lang, wala kang ibang mabibili sa mga physical store at ganito na lang yung makukuha mo. Kasi napakarami nito dati. Ito yung pinaka pinaka popular na Carol Voice Quail. Ito yung original na Carol Voice Quail. So ayan no, tingnan nyo yung Carol oh. Mr. Angelito. Meron na naman siyang kulay pula kung saan nakatap dapat yung positive. Ayan siya. So kapag ganito at hindi mo naman siya pwedeng isalpak diyan. Yung iba kasi nagigita ko, ginaganyan na lang nila oh. Kasi kapag pinasok mo yan dito, yan, oh, gagalaw-galaw. Kailangan palagyan ng pangpahigpit dito. abunuhan mo para humigpit. Yung iba naman, dinirekta na lang. Ginuglo na lang siya dito. So, ang mangyayari, ano mangyayari? Ayan na Okay? Yung iba, kapag nahulog yan, simpre, nakaglo lang siya eh. Tatanggal. Yung iba, talagang ini -epoxys. Hindi siya matatanggal. Ang problema mo dyan, masyado siyang nakalibing. Tingnan yung distansya oh. Dito. Okay? So, kung di-distansya pa yung gagamit ng microphone dito, yung sensitivity ng ang voice coil na nabili natin ay nababawasan. Paano na kung yung mahinang klase yung nabili nating voice coil? So, masyadong bababa na yung kanyang performance. So, yan yung mga babantayan natin. So, kung ilalagay naman natin sa dito, pagpalagay na natin, mahigpit na, no? Na tapalan mo na dito at sumikip na siya dito. Tapos, yung mounting niya, maayo na. Maayos na siya. Ayan, o. Oh. pa rin. Okay? Maiksi pa rin siya. So, kailangan talaga natin maghanap ng tama. So, katulad na lang dito. Ito yung sasalpak natin. Ito yung papalit natin, eh. Ayan. Yan. Mahigpit na mahigpit yan. Kahit na ibato pa natin yung microphone, ay hindi hindi ihiwala yan. Tapos, sukatin natin. Baka naman masyadong mahaba at hindi rin natin maisasara dito. Ayan, okay? Baka mo ay nakaganya lang siya. Ayan, dahil sumayad na rin siya dito. So, subukan natin to Ayan, okay? So, tingnan nyo, walang gap. Kaffet siya ng maigi. Tapos, tamang tama yung height nung kapsul na kinasa natin. Hindi siya maiksi. Ayan, okay? Kaya kung nagpapagawa ka naman, papagawa ka naman, yung gagawin mo, binalik sa'yo. Oh. di ba? tinis uh, tinitest test sa sarap mo na gumagana naman. Ang tinan mo lang naman yan, tanggalin mo yung grill mist nito. Tapos, tingnan mo kung hindi ba siya alog-alog. At sukatin mo. Baka mamaya, yung voice coil na nakakasa dyan, ay sobrang ikse. Nakapatong lang. Ayan o. Oh. Nakaganyan lang siya ang layo niya. Kaya hindi ka makakuha ng magandang performance ng na pinalit na voice coil. Okay, so hanggang dito na lang siguro tayo ano. Saray makakatulong to so sa mga lahat ng mga supporters natin, yung mga nagpapalipad lagi sa laging nanonood ng uh, video at uh, nagpi-play ng mga ads. Maraming salamat ano at uh, palago ng palago ng channel natin at uh, Buwan-buwan meron na tayong uh, Naiipon ano So maraming salamat At uh, hanggang dito na lang siguro tayo God bless at bye bye